Sa maliit na sari-sari store na ito sa Barangay San Agustin, Ciudad San Fernando, umaasa ang pamilya ni Margarita Bulgan. Mayroon siyang 3 anak, habang ang kanyang asawa ay pasundot-sundot lang kung magkaroon ng trabaho. Kaya naman ang mabalitaan ni Aling Margarita ang dagdag singil sa kuryente, nagbawas na raw sila sa paggamit ng mga appliances. Tanging ang kanilang freezer lamang sa tindahan ang pinaaandar. Nagbunga naman ang kanilang pagtitipid dahil ang dating 312 kilowatt-hour na konsumo noong Enero ay bumaba sa 274 ngayong Pebrero. Pero ang siste, sa halip na bumaba ang bayarin dahil sa pagbaba ng konsumo ay lalong tumaas pa ito. Ang dating higit 2,600 na bayarin noong Enero, naging 3,667 pesos ngayong Pebrero. Pagdating ng bill kahapon, ay Diyos ko po, nakakagulat po ang laki. Sobrang taas po. Nakakabigla talaga. Yung last bill, may sinulat daw sa spell-up ko. Wala rin kasi ako nun eh. Tapos, kaso naman, yun nga, magtipid tayo. O mahigit 50 o mga 60 kilowatts yung tinipid namin. Wala rin nangyari. Lalo pang lumaki ang bayad. Kung pagkukumparahin ang komputasyon sa nakaraang electric bill, makikita na noong January ay nasa 4.22 pesos lamang kada kilowatt-hour ang presyo ng kuryente ng Esfalapco. Sumampa naman ito sa 7.9 pesos nitong Pebrero. Wala namang paggalaw sa halaga ng distribution charge, ngunit nagkaroon ng pagbabago sa government revenues. Kung dati ay walang tax ang generation, makikita na sa bagong electric bill na mayroon ng sinisingil na 0.87 centavos na EVAT generation. Kung pagbabatayan ng January computation at walang naimplementang dagdag singil, ang generation at transmission charge ay nasa higit 1,461 pesos lamang sa halip na 2,541 pesos. Pagdating sa distribution charge at other charges ay walang pagbabago, habang nasa 186 lamang dapat ang government revenues kung tatanggalin ng EVAT. Kaya ang 3,667 pesos na electric bill ni Aling Margarita ngayong Pebrero, 2,346 pesos lamang ang presyo kung ang pagbabatayan ay ang komputasyon noong Enero. Ibig sabihin, tumaas ng higit 1,300 ang kanyang bayarin. Matatanda ang ipinaliwanag na ng Esfalapco ang naturang dagdag singil ay bunsod ng mas mataas na generation charge ng bagong power supplier. Coal power ang source ngayon ng Esfalapco na mas mahal dahil kumpara sa dating source na renewable energy dahil mayroon itong tax sa paggamit. Ito raw ang dahilan kung kaya't mayroong EVAT generation na makikita sa bill. At niyang EVAT in generation mean kasi same rules istungin ke hang source ay renewable. Antiyan, coal, bala mo uling yan, tatamban mong makanyan, import tayo, tampanang bandang makanita, tatangab, pati niyang VAT itang puwatang angkatan keti papunta keti. Kung tutuusin ay higit raw na mababa ang 7.9 pesos na inabot ng generation charge kumpara sa kanilang prediksyon na aabot pa ito ng higit 10 piso. Ang generation charge daw kasi ay nakabatay sa halaga ng nabibiling coal ng power supplier. Minuli mong 790 kasi may improving prices ng coal king world market. Ni baba. Not because of any intervention. It is market driven. So therefore, gusto mababay ang puhunan ng panangap mo, mababa dapat singilan din. Samantala, hindi umano kumbinsido ang pamahalaang panlunsod ng San Fernando sa price increase. Hindi raw kasi ito dumaan sa Energy Regulatory Commission o ERC na siyang nag-aaproba kung may pagtaas sa singil, kaya patuloy itong idinudulog sa iba't ibang tanggapan ng gobyerno. Umaasa naman si Aling Margarita na magbubunga ang ginagawang aksyon ng city government. Pasalamat sana kay Mayora kung talagang may paglaban. Ay malaking tulong po sa amin. Sana nga, wag na lang ituloy ang pagtaas ng kuryente dahil kawawa naman yung gaya sa amin na mahirap. Taas na nga lahat ng bilihin tapos dumagdag pa yan. Talagang tipid-tipid talaga kung kahit paanong ang tipid namin. Talagang ganun. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.